kagabi. Hindi mo sarap. Masarap tequila. Diba? Ano ba? Yun, Try natin mamaya. Try na nga tuloy. Saan ba? Saan? Sa inyo na. Ano yan? Sige. Hindi mo kinukuha towel ko ah. Ay, sorry. Sorry na. Hoy, Abby, okay ba yung trust? Oo naman, no. Yan nga yung gamit namin ni boyfriend kagabi. And as usual, parang wala siyang suot. Yes, agree. Yan ang gamit namin yung babes. May baby pa kami after fresh na fresh. Ay, gusto ko yan. Gusto ko yan, ah. Try ko yun later. Miss, matagal ka ba ba? Pakibilisan naman, okay na ka pa dyan eh. Saglit, palabas na! Hoy, lalaki! Anong ginagawa mo dito? Bastos ka, no? Mababoso ka, no? Lumabas ka dyan! Umalis ka sa locker namin! Hoy, grabe naman kayo. Babae rin ako. Sinisipon lang ako kaya ganito yung boses ko. Kung babae ka talaga, lumabas ka dyan! O, diba? Sabi ko naman sa inyo, girl ako eh. Bago ka ba dito? Parang ngayon lang kita nakita. Oo nga. Ha? Oo. Bagong member ako ng Bolts Gym. Alam niyo na, kailangan magpa-sexy. Tulad niyo. True ka dyan, ma'am. Lahat tayo, syempre, gusto na sumexy. Ay, siya nga pala. Muna na ako. May date pa ako eh. Oh, may date ka pala eh. Abby, bigyan mo siya ng kaso. Marami ka niyan, diba? Sure. O, eto. Para sa'yo. Marami naman ako reserva eh. Thank you.